Hello guys! Early in the morning, magpa-test ako kung ilan ang aking blood sugar level kasi never ever pa ako na-test or hindi ko pa talaga alam yung blood sugar. Hindi pala ako never ever. Sana all. Na-test ako noon. Pero hindi ako updated sa aking blood sugar level. Kaya, this time is magpa-test ako sa aking blood sugar level sa aking kapartner. So, bago namin simulan ang testing, let's go back to my intro, okay? Getting our blood sugar count. Guys, bago lang tayong i-prepare na cotton. So, ito ay dry at ito ay lalagyan natin ng alcohol. So, ito ilagay mo sa daliri ng gusto niyang i-injikan. So, ganun mo. Huh? Ganun mo lang. Linisan mo na yung part na tapos kita ang tinap. Tapos i-prepare ko ang Okay na. ganun sa dihay ko. Tapos na? So ito yung strips or test strips. So ilagay ko dito sa one touch simple select sample. Ay, hindi pa ako ayan guys. So, makikita yung previous na na-test ko. So, ito yung saan siya? Ito yung Panghiki. anong dagong ba? Needle. Needle. So, yan, ito yung needle na ano yan? Tusok. Itusok ko sa pangmukha niya. So guys, ito yung one touch injectable. Ilalagay ko lang ito sa taas. Tapos nabalik ko ang cup. So, i-turn nyo lang kung gaano kataas yung needle na gusto nyo so katamtama lang gusto kong tapos nakaprepare na ano sana yung kuta na yan, prepare mo yan pag dumugo yan mo Ginaya, ha? Sige. Okay, go. Where? This one. So, i-dadago mo. Pag gani ha? Ay, pag ano yung pagka nang naku, talawa naman itong pasyente ko guys. So, ayaw nag-iingan na ba? Ayaw ba pag ano, relax. Ayaw igangking relax. So, kung ang pasyente nyo guys ay hindi kalmado, so pakalmahin nyo. Ibutang na gudas ubos. Mag-collapse ko, ano eh. Ang dama rin, kina-LFP kasi mo kayo, kuhan lagi, nawan. Mudugo din eh. Ayun, ha? Ano ko gang may lagi, kadiyo, tragod. Nawan, ang paong na, ano. Bukan, diba kayo pa? So, na-off na siya, so, babalik lang natin. Nakaw ko na, ano niya. Ay, lagi ba pag sagutan, ay, waganan eh. Ay, lagi ha, please. Ang gito-gito. Yan, bugo na. Paduguin pa natin, guys. Uy, bisudan niya pa ko ano ay. Iwasan ay. Iro na ba na siya gili? Ala. So, lagyan mo ng kotan. So, guys, ito yung oh my God, 104. Lapas ka. Hindi. Ay, 104. 100 na mag-maximum. So guys, ang sugar level ng Tenesco is 104. So palagay nyo guys, diabetic ba siya or hindi? Hindi. Hindi. So ang maximum level lang ng sugar is 100. So
since 104 ang kanyang sugar level, so medyo mataas na yung sugar niya. So dapat magda-diet na siya at iwas sa mga matatamis. Iwas sa bisyo. So yun guys, yan lang kadali ang pag-test ng sugar level. And yun, yung pasyente ko takot pa sa yun lang kadali guys at ang bilis. So natagal lang tayo sa pag ganyan-ganyan ng pasyente ko. Ano ba yan? Sakit eh. Sakit ito pa. Ayaw! Nabuing na unang ukuan. Dapat uga ang ibutang na. Yung mga bason, dili basta kayo open ang pulse anak. Kasan po. Dili dapat bason, miguman. Ang open, ang kagamusulod mo na uga ang ibutang gani. Ipotон. Okay guys, so Yun lang. 104 points lang ako. Ako di ako. So tolerable pa yun. So pwede So, pa magda-diet. akong kumain ng mga coke at minom ng mga Hindi kanin. na pwede. Ah, So since nagkakaedad na guys, so dapat i-control na para hindi lumala. di ko kabaw lagyan up. Nablo ko. Ikaw ra. Ako ra ba't sa mga galing mo? Sakit. Ay, bawal lang. Ano ko, Pila day mo? na 100 ko sa una. Di mo tani akong ka-repeatan sa pagkuhan. Di na ni gamito ni nga ni kasara. Yung kuhan, magdugo ang balik ko ni mo. Ugugasan. Nabuang ka. Pila pa na? 1,000 magturo na yung set. Hmm, Yun na siyang steps. 1,000 eh? Apil lang kinagago. Upper dagan sud ni. 25. Ang kini pagpalit ng sa cassette is 25 siguro. 25 mo ito. So Saan guys, din ako? ngayon, itatry ko, itatest ko ang sarili ko. So, tingnan nyo Saan din guys, ako? watch out. So, first, ito yung dagong. Ano yung karayong? Karayong needle. Needle. Tapos ilalagay ko dito sa one touch. Saan man? Ganito. Yan. Taon. Ito ay nakatakip. So, kung gusto kong ilagay ito, so buksan lang natin. Takip. Ganyan. Tapos ilalagay ko ito. Dagong. Nanay sudan? Dagong? Wala. Kitang tanong ko, so kunin ko tong cup niya. Tapos ilagay ko dito sa taas. Yan. Ano ba yun siya pagbasod sa dagong? Ana, isodan mo na. Di ba kan makasud na daan? Sudaan. Tapos ilalagay, tatakpan natin. Tapos check natin yung gano'ng kataas yung needle na gusto kong ganyan lang. Tapos ito, ay, andamin ko muna yung cotton na dry at wet. So, una, linisin ko muna yung party na gusto kong Ako na lang ang maglagay sa iyo. no, baka Ganyan, ganyan. so, yan ang gusto. Saan din? Ano? Ayaw sa, kinira may i-push ko na iyan na nimo niya anak kayo na Ito. ito yung Ang kasaan pagdagong? ha? Patasaan pa? Ayun, sakit kayo mo laom nalipis lang so linisin ko muna guys ang party na gusto ko Nawa. linisin ko testingan Ingana. Ingana no. yan i-down o na i-push Pos. Ansa? ala ragod Ah, ano yan ko na. lang guys so hindi siya marunong so gusto niya magpaturo so pakita natin yung dog wala hindi na nakita oh my god ano nangyari oh my goodness hindi nakita yung dagong yun so ganyan pakita natin so ganito lang kadali guys kung gusto nyong Itusok. itusok so i-push down nyo lang push down pull up pull down Pull down. tapos click Sana? push down tapos i-click Mo na mo gawas ng dagong. kasi yun yung makikita kasi natin medyo na lulubong na yung dagong Medyo na hihiya yung karayong. Agi, ang taas ito yun mo sobrang taas
Kaya i-adjust ko kung gano'n ka. Gamay raman kay ubo. Ano? Lagi, dapat na, ako ganun adjust so 3 lang size. Sorry. So yun lang kadali guys. Ako ba yung pasok ba? Ayaw, ako ra kay mo. Nauto. So, punasan ko na or linisan ko ang parte ng gusto kong chicken. Tapos itong sugar test strips, ilagay ko dito sa one touch simple, select simple. So dito ilalagay yung dugo ng tao. So yan, so pagkalagay ko ng strips, so makikita yung previous na sugar test na. So ito ready na ito para lagyan ng sugo. So guys, start na tayo. So pull down. Oh my god. Sakit. Nasakit siya guys. Dalawan siya guys. So ganyan yan. Sana all. Dito ko sa strips. So try natin check. Bakit sakit ang hapdos? Mahapdi. So 94 lang yung sugar level. Yay! Panalo ako. Yay! Nanalo ako guys. Sana all. Hindi ko na nalagpasan yung maximum level ng sugar. Pero ako nalagpasan ko kaya panalo ko. Hindi siya panalo guys kasi mataas yung sugar niya. So padulong siya sa diabetic level. Mas mataas ang 104 sa 94, di ba? So kaya nga, kung mataas yung sugar level mo, so posibleng diabetic ka. Pero panalo pa rin kasi 104 over 94. Hindi naman yan score. So ito, pababaan to. Hindi to pataasan. So guys, dapat siya ay magda-diet na. So before guys, ang aking sugar level is 130. Kaya nung nagpamedical ako sa in-apply kong trabaho, nagiging, yan yung naging, ano yan, problema ko. Nag-repeat ako ng medical ko kasi dahil lang sa sugar level ko. So, kasi 130. So, nung nangyari, nung nalaman ko 130 ang sugar level ko, so nagda-diet na ako. Ang kain ko ay hindi na ako masyadong kumakain ng mga matatamis na pagkain. So, ngayon guys, nagiging bumaba siya. Hindi lang siya bumaba ng mas mababa ko, pero at least bumaba siya ng kahit konti. So guys, yun lang. Yun lang for today. At tapos na tayo ng sugar test. Ayun nga, at pura ko dito. Magbuhatos manang sa isip. Babaitan. Kanina lang ka ay bring na lang ako. Ha? Nawakang ko'y bata din ha? Tapos na ba? I want more test. More test. Dito naman. Bukas naman. Kung nagustuhan nyo ang video nito, just keep on watching, okay?